Maya Paldo Kabalen, magandang araw Pampanga. Nagpapatuloy pa rin ang Vote Watch sa CLTV 36 News and Current Affairs, National and Local Elections 2025 Special Coverage. Muli pong nagbabalik ang inyong lingkod, Jody Dizon Mercado, para sama-sama nating masubaybayan at maabantayan ang mga kaganapan ngayong ongoing pa rin ang botohan. Ngayon po, para magbigay sa atin ng latest updates sa ngayong alas 12 ng tanghali dahil kasi nangangalahati na po tayo sa voting hours. Kasama po natin muli ngayon si Comelec Region 3 Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque. Magandang tanghali po sa inyo, Attorney Elmo Duque. Kumusta po kayo ngayong katanghalian? Mabuti naman, isang mabuting araw ng halalan sa ating mga kababayan sa buong Central Luzon. Ang inyong lingkod ay nandito na naman po para pag-usapan po natin ang kasalukuyan nangyayaring gawain ng paghahalal ng mga manunungkulan po sa atin. Alright. Attorney, from 5 a.m. bukas na po yung ating mga presinto at ngayon, pasado alas 12 na. Kamusta po yung voter turnout natin? And kamusta na po? Wala po tayong nagiging problema so far? Ang voter turnout hindi ko masyadong masagot kasi that is localized in character at saka hindi pa wala tayong report from the field kung ilan porsyento sa ating mga botante nagre-report. Normally nakukuha natin ito post-election na. Okay? So, ang pwede nating ibigay na update ngayon, so far everything is going smoothly. Ang Bataan, I will give you an update sa mga paggamit ng mga ACMs natin. Sa Bataan, as of today and at this hour, 5 contingency ACM ang na-deploy. So, ibig sabihin, 5 yung nasira or nagkaroon ng problema. Tapos, dito sa Bulacan, ang nagamit na ACM to replace defective ones, 5. As of now, 6. Tapos isang USB, yung nagpapagana doon sa makina. Dito sa Nueva Ecija, meron po tayong 6 na ACM na na-deploy. 6 yung nasira, 6 yung napalitan sa Zambales. 5 ang pinalitan natin. Isang USB ang pinalitan natin sa Pampanga. Ang election day natin, ang nagamit natin ng ACM ay 16 yung pinalitan natin. Yan yung current na proseso ng halalan natin at yung yung kalagayan ng mga makina natin na ginagamit natin. Okay. Sa kasalukuyan. Okay. Attorney, alas 12 na, no? Baka yung bang ating mga election board sa mga precinct, meron silang lunch break? Ay, wala. Tuloy-tuloy. Walang lunch break. So, work in progress sila lahat. Okay, siguro na lang, no? Reliebuhan muna sila o ikaw muna dito or ganon with regards sa natin. Yes, right. Or not necessarily reliebuhan kasi each one has a duty. So, habang kumakain, tumutubo habang ginagawa yung trabaho. Pero pwede naman ganon, reliebuhan. Pwede rin ganon. Okay. So, diskarte na nila yan. Silang may call sa kanilang kalagayan kung ano ang dapat nilang gagawin. Okay. Attorney Elmo, nakarating na ho ba sa inyo yung may kumakalat na mga dokumento na galing sa Comelec raw with regards doon sa parang case o usapin na kinakaharap ni incumbent mayor at re-electionist Chris Garbo? May nakarating na sa inyong report na ganito? Ay, wala po tayong nakarating na report na ganyan. Wala tayong kaalaman kung mayroong nga bang desisyon or anumang resolusyon galing sa Comelec, either division or NBank na nauukol kay Mayor Garbo. Siguro magandang tawagan natin later on, alamin natin sa ating election officer kung totoo nga na mayroong ganyan na dumating. Okay. For payo lang sa ating siguro mga manonood din, attorney, dahil parang nagkalat yung mga iba't ibang klaseng ganitong mga fake news na ewan natin kung kasiraan o parang estratehiya, no, para makapanlito ngayong halalan. Ano ho yung pwede niyong ipayo sa ating mga botante hinggil rito?
Sa ating mga botante, mag-ingat po tayo sa mga fake news or mga disinformation and misinformation and malinformation. Kami lang po ang may kaukulang otoridad na magpahayag kung ano ang kalagayan ng isang kandidato. So kung wala po kaming official na pahayag na nauukol sa isang kandidato, tuloy lang po tayo. Ano yung current or yung status quo ante na sinasabi, yun lang po. Yun, kung ano ang prevailing condition, yun po ang kondisyon. Wala po tayong dapat ibang paniniwalaan at papakinggan ko lamang po ang official na pahayag ng COMELEC sa mga bagay-bagay na nauukol sa gawaing halalan. Okay. With regards naman, attorney, I would like you to also give a comment din, no? At kung ano ang hakbang ninyong gagawin, kasi parang mayroong hong naiulat at nabanggit sa social media itong si City of San Fernando re-electionist mayoral candidate Vilma Caluwag na parang ibinoto daw siya pero parang ibang pangalan daw ang lumitaw doon sa parang pinakaresibo mula doon sa ACM. Ano ho kaya yung gagawin ninyo with regards to this statement ni Mayor Caluwag? Ay, mahirap po yan na kuwan natin na anong tawag natin ito? Hindi po natin pwedeng bigyan pansin ang pahayag na ganyan kasi nga po na-testing na natin ang mga makina natin sa FPS, nagkaroon na tayo ng roadshow, and any claim against the machine's integrity and accuracy ay hindi po natin tinatanggap. That is a contestable allegation na later on meron naman pong proseso kung sakali ang isang tao, isang kandidato na tumatakbo or any person who has an interest in the result of the election, meron naman po tayong sinatawag na election protest kung sakasakali lang na hindi tama po yung proseso ng halalan natin ang magiging resulta. Okay, so to clarify po, attorney, kung meron ho silang parang gustong i-dispute, maaari po silang mag-file ng complaint or protest after the elections or habang ongoing yung elections natin? Meron tayong pagkatapos ng election natin kasi or they can manifest it before the board, the electoral board. Pwede naman nilang i-manifest at i-minix yan. But then they will not look into and investigate the matter. They will put that into the minutes kasi ang tamang proseso niyan ay pagkatapos po ng canvass and proclamation ng mga winning candidates ang isang party na nag-a-allege na siya ay nadaya, ay pwede po siyang mag-file na tinatawag natin na election, contest or protest sa proper court natin. Okay. Attorney... sa COMELEC, kasi city ito, COMELEC, sa COMELEC, doon sila pwede mag-file. Okay. Attorney, so far, wala pa ho ba kayong natatanggap na mga reklamo ng vote buying or iba pang mga election violations sa inyong tanggapan? As of this hour, wala na tayong natatanggap na mga complaint tungkol sa tinatawag natin na vote buying. Pero doon kanina sa REMAC, meron tayong reported 36 na incidents ng vote buying. Tatlong personalidad, isa sa Pampanga, Nueva Ecija, and Zambales, ang inimbestigahan kasi yung the remaining 33 ay walang kaukulang or sapat na ebidensya laban sa kanila. Kaya yung case build-up hindi na nagtuloy. Okay. Ano ho kayang assessment ninyo? Usually kasi pag ganitong mga panahon, usap-usapan talaga yung mga vote buying. Parang ngayon, parang kumakaunti o iilang kaso lang ang naitatala ngayon sa REMAC at ngayon din mula po sa inyo. Kakaunti lamang yung mga reklamong vote buying ngayon. Kasi ang point kasi natin dyan, bihira ang mga reklamo ng vote buying. Una kasi yung ebidensya, no? Kahit na may pagkumpul-kumpul ng mga tao, yung mga tumatanggap kasi hindi naman sila nagre-reklamo eh. Kasi yun ang hinahanap nila eh. Okay, so it is quite unnatural and contradictory to the nature of the person seeking money to receive. And at the same time, be complaining. Kaya minsan ang mga issue ng ganyan, yung mga talaga mayroon naka-built-in or talagang nagpanggap na tauhan nila, but eventually is taking record of what is going on. Yun ang magpo-prosper kasi nakapasok sila. Okay. Attorney, meron tayong mga areas sa region na masasabi natin na areas of concern pero so far, wala po kayong naitatalang election-related violence po sa ating rehiyon.
i-contextualize natin, Justice, sa case ng BARM and other areas na kung saan escalated ang mga level ng kanilang mga peace and order condition related sa election. May barilan, ganon. May mga ambushes dito. Even on the day of the election, nandun na may bakbakan pa rin. Pero dito sa atin sa Central Luzon, wala tayong naitatala as of now. Napaka-peaceful, napaka-smooth ang ating halalan. Kasi ang tao dito, civilized, mayroon pong pagrespeto sa batas at may takot sa batas. Alam nila ang kanilang responsibilidad, ang kanilang accountability if they breach the peace and order. Kasi everywhere, nandiyan ang ating kapulisan, nandiyan ang ating AP, nandiyan ang Coast Guard natin. Kaya napakadaling magdampot ng isang tao na susubok na sirain ang peace and order ng ating electoral process. Alright. Attorney, alam ko medyo preliminary pa at alam ko pasado alas 12 pa lang ngayon, 12:40. Pero kumusta ho yung natatanggap ninyong feedback mula sa mga botante ngayong umaga? Well, actually, nasa higher command tayo, so we are not too involved with minute issues or minute complaints. Kaya, hierarchy yung mag-escalate ng mga problema. Una, ang mga bagay na kayang aktuhan ng mga electoral board, sila na rin ang umaakto kung doon sa kanilang power and within their level, sila lang nagsosolve ng mga problema. Kung hindi kaya ng electoral board, yung principal who is called the DESO, silang nag-aayos niyan. Kung technical naman yan, doon sa level ng voting center or presinto, nandun naman ang tinatawag natin na DESO TSS or yung technical support staff. Kaya kung may malfunction ng machine, yung tinatawag natin na DESO technical support staff na tutulong at gagabay doon sa ating mga EVs para may ayos yung automated counting machines natin. Kung ang mga issues pa yan na hindi pa yan nare-resolve and it involves the peace and the order and the orderliness of the election, ay yung EVs mismo ang magtawag sa mga police natin and the armed forces of the Philippines who are positioned 50 meter within the 50-meter radius para pahuli ang siluman na manggulo doon sa resulta ng ating halalan. They have that power to call and enlist the PNP and the AFP and any armed security forces natin para i-secure ang election paraphernalia and the lives of those electoral boards and the voters as well whenever it is needed. Okay? Kung hindi pa rin nare-resolve yan, meron tayong election officers natin who is in command of the entire locality, the municipality and the city, and they have the command of all task agencies. Kung ano man ang pangangailangan, they can command the Bureau of Treasury, they can command the AFP, the PNP, ano man ang kailanganin. So lahat under the power of the election officers natin who will utilize all these government resources para ma-resolve ang mga problema. Kung hindi pa rin, meron tayong pang-provincial level up to the region and even to the national level. And, so, hindi nakakarating na yung mga maliliit na problema sa atin. Alright. Attorney, and yung mga ano natin, yung mga teachers natin, wala rin din silang kailangang alalahanin sa magiging compensation po nila sa kanilang services for the election? Ay, wala po tayong dapat alalahanin kasi all the benefits, all the protection ay nakahanda na lahat yan and we will not tolerate na hindi sila mabigyan ng kaukulang protection and even the benefits that is accorded to them. Okay. Attorney, I think it's more than 6 hours na lang, 6 na oras na lang ang gugugulin, no? Hanggang 7 p.m. para makaboto. Muli po, hikayatin po natin ang ating mga kababayan na lumabas, medyo mainit nga lang, magdala ng payong, inumin, and exercise their right na makapili ng ating mga susunod na pinuno dito sa ating bansa, national man and local positions. Yeah, thank you, Justin, sa pagkakataon nito, and I would like to rally upon every citizen, registered voter ng Central Luzon. Sapagkat tayo po ay naghirap, nagpagod, gumastos nung tayo po ay nagparehistro. Huwag po nating kalimutan na ang hirap po ng magparehistro. Yung ginaanan natin na hirap ay mas madali po ngayon na tayo po ay buboto. Tayo po dapat ay lalabas at buboto dahil napakababa po ang voters turnout natin sa region 3
Umaabot lamang po tayo ng 85 to 88 ng dalawang naitalang eleksyon noong 2019 and 2022, 85 to 86%. Kaya meron po tayong estimated na 1,060,000+ na hindi boboto. Please, let's go out and vote because one vote makes the difference. Sa case po ng Bukawi, maalala nyo, nag-toss coin because one did not make the difference. So let's not make the casting of lot as the choice, as the one that will decide who will be our leader. Let's go out and vote because one vote matters for the difference. Be the difference today. No extension sa voting hours. No extension. Hanggang 7 o'clock lamang po tayo. Pero you are assured na for as long as you are in the voting perimeter, you will be listed and your name will be called para po kayo ay makaputo. Maraming salamat po, COMELEC Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque. Sana huwag ho kayong sawa sa aming kahakulit sa inyo at makapanayam muli ngayong araw na ito. Maraming salamat, Justin, at sa mga kababayan natin sa Central Luzon, isang mapagpalang araw. Attorney, si Jody po ito ha, magtatampo na ako sa inyo. Judy. Salamat. Okay. Alright, salamat po. Tutok lang sa ating programa dahil marami pa kaming live updates na ihatid dito sa Vote Watch sa CLTV 36 News and Current Affairs National and Local Elections 2025 Special Coverage. Kabalen. Ngayon Lunes, May 12, ang araw ng halalan. Bukas sa mga presinto mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dalhin ang inyong valid ID at sundin ang tamang proseso. Para sa gabay at balita sa araw ng halalan, manatiling nakatutok sa Vote Watch. Ang espesyal na halalan coverage ng CLTV 36
mula alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi sa TV, ngayong May 12. At sa May 13, alamin kung sino ang nanalo, ang kalagayan ng mga lugar at ang kabuoang lagay ng seguridad. Hatid ng VoteWatch post-election coverage mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dahil sa bawat kaganapan sa halalan, kaantabay niyo ang CLTV 36. At tandaan, boto mo, kinabukasan mo. 1987 Constitution, mahigpit na ipinagbabawal ang mga political dynasty. Ngunit dahil walang batas na nagpapatupad nito, nagpatuloy pa ang kanilang pamamayani. Ayon kay Political Science Professor Julio Tihanki, hindi nakatulong yung term limits para mapigilan ang mga political dynasty. Bagkus, lalo pa silang lumakas. Dati, sunod-sunod lang ang pagmana ng posisyon. Pero dahil sa term limits, napilitan silang magpalitan ng pwesto kada 3 termino. Mula mayor, nagiging governor, tapos babalik ulit sa kongreso. At kung walang kalaban sa eleksyon, sila na mismo ang nag-aaway. Ayon kay Tihanki, madalas nangyayari ito kapag sobrang lumaki na ang dinastiya. Ganito na lang ba palagi ang politika sa Pilipinas? Kailan nga ba magkakaroon ng batas laban sa mga political dynasty? O mananatili na lang tayong nakapako sa ganitong sistema? Pwede namang pigilan ang pamamayagpag ng mga political dynasty. Kung wala mang batas na nagbabawal, tandaan Kabalen, nasa kamay mo pa rin ang huling desisyon. Sa darating na May 12, sino ang iboboto mo? Apelido o plataforma? Justin Dizon po para sa CLTV 36. Ang halalan ay para sa lahat, hindi lang sa may armas, pera o kapangyarihan. Sa Pilipinas, hindi lang simpleng kampanya ang laban tuwing eleksyon. Sa ilang lugar, literal na buhay at kamatayan ang nakataya. Sa mga nakaraang eleksyon, ilang kandidato at opisyal na ang pinaslang. May naitalang pananambang, mga pagbabanta at insidente ng political violence. Ito ay mga malinaw na ebidensya na hindi pantay ang laban para sa kapangyarihan. Ngayong darating na halalan, 14 na lugar sa Central Luzon ang tinukoy bilang election areas of concern. Ayon sa PNP, ang San Antonio Nueva Ecija ay nasa ilalim ng orange category. May seryosong banta ng karahasan. Hindi lang San Antonio Nueva Ecija ang binabantayan. 9 na bayan at 4 na lungsod sa Central Luzon ang nasa ilalim ng yellow category. May kasaysayan ng election-related violence. Kasama sa listahan ang San Fernando at Arayat sa Pampanga, kung saan may mga naitalang insidente ng election-related violence. Ayon sa PCIJ, dahil pwedeng tumakbo at manalo ang magkakapamilya, lalo lang titindi ang laban para sa kapangyarihan sa mga rehiyon. Kapangyarihan na naman ang pinag-aawayan. Pero ikaw naboboto sa darating na May 12. Kaninong interes ba ang pinaglalaban mo? Magiging daan ba ang boto mo para sa mas magandang kinabukasan? Demokrasya ito. Hindi po ito Game of Thrones. Hindi dapat armas at pananakot ang nananalo. Dapat taong bayan. Kapag may pumilit sa iyo kung sino ang dapat mong iboto. Kapag may nananakot, bumibili o nandadaya, huwag kang manahimik. Dahil ang halalan ay hindi para sa kanila. Para ito sa atin. Ang boto mo hindi dapat pinipilit. Ang boto mo hindi dapat binibili. Ang boto mo hindi dapat kinakatakutan. Sa May 12, bumoto ng malaya. Bumoto ng matalino. Lizen Morten po para sa CLTV 36.
2025 special coverage. Simulcast po yan sa RW 95.1 at sa official Facebook page ng CLTV 36 na CLTV 36 Official. Maginhawa po ang pakiramdam ng ilang mga botante sa Angeles City na lumahok sa kauna-unahang mall voting program ng COMELEC. Pasado alas 5 ng umaga nang magbukas ang cluster precincts number 40 and 41 sa Robinson's Place sa Barangay Balibago. Ayon kay Yvette Batul, Supervising Officer ng DepEd na nakatoka sa Robinson's Angeles, mas convenient para sa mga botante at maging sa Electoral Board ang botohan sa mall dahil naiwasan nila ang matinding init ng panahon. Para sa karagdagan detalye, makakasama po natin live si kasamang Justin Dizon. Justin, kumusta dyan sa may Robinson's sa Balibago? Jody, sana all. Yun na lang ang masasabi mo. Pag nakita mo yung voting center o yung polling precincts dito nga sa Robinson's Place sa Balibago, Angeles City. Gaya ng nabanggit mo, Jody, dalawang presinto mula sa Barangay Balibago, yung cluster precinct 40 and 41, sila yung nakatoka o yung na-assign na dito nga mag-cast o magtala ng kanilang boto. At kanina nung nandun nung nakausap natin itong si Ma'am Yvette Batul, ang supervising officer dyan sa may Robinsons, at ang sinasabi nga niya, very accommodating din yung kanilang mga partners, especially yung poll management, maayos yung naging sistema at madaling araw as early as 4 a.m. nandun sila para makapag-set up, and then pagdating ng alas 5 ay nag-focus nga itong presinto para makaboto. Na-observe din natin yung ilan sa ating mga botante at yung mga nakausap natin ay talagang malaking ginhawa para sa kanila, kasi imagine you have yung air conditioning na para malamig yung sitwasyon, and then at the same time may mga upuan na naka-allot para doon sa mga kababayan natin na pipila at kailangan bumoto. Unlike siyempre doon sa mga ibang mga polling centers sa iba't ibang mga paaralan dito sa ating lalawigan at buong rehiyon at maging sa buong bansa siguro, na wala namang talagang allotted or wala masyadong allotted na waiting area kung tawagin. At siyempre, yung malaking bentahe talaga ngayon sa init ng panahon, yung malamig dahil naka-aircon sila. Kaya yung mga senior citizens, Kuyang Jody, talagang enjoy na enjoy doon sa paghahanap pa ng kanilang mga pangalan at hindi naging problema talaga sa kanila. Gawa nga nung komportable at maayos yung kanilang kalagayan. Alright. Justin, may personal ka bang nakausap sa mga botante dyan? Doon sa kanilang experience, nakakapanibago ba? At ano ang difference noong dating sistema ng pagboto nung sila ay sa mga eskwelahan pa nagpupunta? Jody, doon sa aking pakikipagkwentuhan at pakikinig din doon sa talakayan ng mga nandun, kaninang kumbaga tinambayan ko sila doon sa booth ng PPCRB, nakita natin na itong karamihan doon sa mga nakita ko sa nakapanayama na-observe din natin ay mga kabataan din na bumoboto. Meron din marami grupo sila, and ito nga very excited din sila, and yung iba naman ganun din ang sinasabi, at ganun din yung maririnig mo talaga, mapa Kenny Marimla, Kenny Tanasana nagpila, yung mga ganun na dapat Kenny mo na ikat yung mga kanyan. Pero siyempre mga kapalit, hindi naman pwedeng kung gusto nyo lang magboto o bumoto sa mall, pwede dahil doon malamig, dahil kung hindi naman doon yung presinto ninyo, hindi mo rin ko kayo makakaboto. At yun, Jones, hanggang alas 7 din yung operations dito, hindi naman kumbaga hindi matagal yung queuing. May kaunting pila para doon sa mga nakapasok na, especially doon sa seated, yung mga seated areas. Pero mabilis naman yung turnover. At pagdating naman doon sa ACM, ayon kay DepEd Supervising Officer Madam Yabu, wala naman siyang nakikita, wala namang nakita o walang naranasan, walang na-reported yung kanilang mga electoral boards na naging aberya doon sa ACMs. Yun yung sinabi ni Madam Yvette Batul sa atin. Okay. Kasamang Justin, usually kasi, sa mga eskwelahan, merong mga
police visibility, papaano dyan? May ganun din ba? Or ano na lang, yung security na lang ng mall ang namamahala din dyan? Oo, magandang tanong, Kuyang Jody. Nasa third floor kasi ng Robinson's Place sa Angeles, itong polling center ng yung clustered precincts 40 and 41 ng Barangay Balibago. Pagdating pa lamang doon syempre doon sa mall entrance, may security, at doon sa may escalator, merong nakaposte ng mga tauhan ng Philippine National Police. So parang kumbaga yung mood, yung setup basically parang presinto lang din sa barangay, parang polling center lang din sa barangay. Meron ding mga watcher na nandoon. Meron siyempre yung mga kaibigan natin, yung mga from PPCRD na tumutulong, nagpo-volunteer para magabayan yung mga voters natin. Nandun din yung ilang mga, siyempre yung mga support, yung mga watcher, at sila din yung nakatingin din sa mga kaganapan doon. At siyempre yung PNP, no? So basically parehas lang din yung setup. Diferensyang naka-aircon lang talaga sila at mas maayos yung kanilang voting center. Alright, maraming salamat kasamang Justin Dizon. At antabayanan pa namin ng iyong mga susunod na ulat para sa ating special coverage ngayong halalan. Samantala, pasado alas 5 ng umaga kanina nagbukas na ang mga polling center para magbigay daan sa early voting ng mga senior citizens, PWDs at mga buntis. Para sa mga kabalen na hindi pa nakakaboto, may oras pa para magtungo sa inyong voting precincts na mananatiling bukas hanggang alas 7 ng gabi. Paalala lang sa mga boboto ngayong araw, alamin muna ang inyong voting precinct para maiwasan ang kalituhan o anumang abala. May mga reports po kasi tayong natatanggap kanina at nabanggit din ng ating mga reporters na merong mga botante ang nailipat pala ng presinto. So mas maganda ho, alamin na ho natin ng mas maaga ang inyong presinto kung saan ho kayo boboto. Samantala, dahil summer ngayon, mainam kong magsuot ng magaan, komportable at preskong damit. Huwag lang ho yung masyadong presko o magpunta na ho kayo na walang damit, no? Walang t-shirt. No? Magpunta ho kayo dun sa komportable yung kasuotan at huwag din kalimutan magdala ng tubig, pamaypay, payong at pamunas ng pawis. Paalala rin po na hindi kailangan ng national ID para makaboto, pero ayon sa COMELEC, walang umiiral na batas o patakaran na nagsasabing kailangang magdala ng national ID bago payagang makaboto sa presinto. Liban na lang kung kukwestiyonin ang identity ng isang voter, doon pa lang kailangang magpakita ng anumang valid ID. Samantala, kaninang umaga, nakita natin ang ilan sa mga kandidatong early birds o maagang nagtungo sa kanilang presinto para bumoto. Kabilang dito si Vice Gubernatorial Candidate Among Ed Panilio na bumoto ganap na alas 6 ng umaga kasabay ng pagbubukas ng presinto para sa mga PWDs, buntis at kapwa niya senior citizen. Alam ko, nangyari po yan dyan sa Minalin Elementary School. Maaga hong bumoto ang dating gobernador ng lalawigan ng Pampanga na ngayon ay tumatakbo bilang vice-gobernador din ng nasabing lalawigan. Aboto na rin sa kanyang polling precinct si mayoral candidate Darren Manalansan ng Florida Blanca sa San Pedro Elementary School kaninang umaga. Kasamang ilang taga-suporta, si Manalansan ay anak ng kasalukuyang punong bayan na si Mayor Darwin Manalansan. Nangyari po yan sa San Pedro Elementary School, Florida Blanca, Pampanga. At tulad ho ng karaniwang botante, ay pumila rin ho itong si Manalansan sa kanyang pagboto. Samantala, bandang alas 9 ng umaga, nakaboto na rin si City of San Fernando, Pampanga, mayoral candidate Mylene Pineda Cayabyab sa Dolores Integrated School. Kasama hong bumoto ng kandidato ang kanyang asawa na si Archen Cayabyab. At batay ho sa report ng ating kasamang si Lizen Morten kanina,
ay hinihikayat ng mga election board at ng DESO si Cayabyab na mauna ng bumoto, ngunit nagdesisyon itong pumila katulad ng iba pang mga botante. At ipinaliwanag naman ng mga teachers at ng DESO na kaya pinapauna ang kandidato, si mayoral candidate Cayabyab, ay dahil na rin sa security reasons. Pero pumila pa rin ang kandidato upang makaboto. Nakaboto na rin sa Dolores Integrated School sa City of San Fernando, Pampanga, si gubernatorial candidate at incumbent Vice Governor Lilia Nanay Pineda. Matapos bumoto, ay inanyayahan niya ang taong bayan na lumabas at syempre, i-exercise po ang karapatan na makapamili ng magiging mga pinuno o leader ng ating lalawigan, ng ating mga bayan at syudad dito sa Pampanga. Kasi ito na yung time na mamimili ka ng magsisilbi sa inyo. Ganon. Kaya kailangan lalabas sila para magboto, para yung 3 taon, doon hihingi ng tulong sa mga binoto nila. Kaya may salita mo po kanina makapagboto sa Luwal kayo po, magboto kayo kasi sayang niya po yung boto yun. Nung nino po yung apili yun talagang karapat-dapat. IBIA po itang obligasyon nyo kaya magboto kayo, luwal kayo. Nanay, kumusta po yung experience nyo? Kaya kayong pa magboto? Maganda yun. Mabilis. Okay lang, mabilis. Nay, marami pong bumoto dito sa ano pong masasabi nyo na nagpa-participate pa rin yung mga tao dito po sa election? Kasi nagpapa-thank you ako sa kanila kasi talagang yung tao binibigay nila yung obligasyon nila para bumoto. So napakaganda naman ng nakita ko ang haba ng pila. So talagang naghahanap talaga sila ng iboboto nila siguro na makakapagsilbi sa kanila ng 3 taon. Ano pong gawa nyo kay Batyo kung nagboto? Papahinga sa bahay. Maghantay na result. Good luck nyo na lang ako. Boy, saka si Go. Saka si Maylin. Samantala, bumoto na rin si Vice Mayoral Candidate Ron Dungka ng Bacolor, Pampanga, kasama ang kanyang may bahay sa Barangay Hall ng Makabakle. Habang nakaboto na rin si San Simon Vice Mayoral Candidate Josephine Ann Canlas sa kanyang polling precinct sa De La Paz Elementary School bandang alas 10:30 ng umaga. Nakaboto na rin si City of San Fernando, Pampanga re-electionist Mayor Vilma Caluwag sa kanyang polling precinct sa Dolores Integrated School bandang alas 11 ng umaga. Kasamang bumoto ni Mayor Caluwag ang kanyang pamilya at samantala nakaboto na rin si re-electionist Mayor Malu para sa Lacson sa Magalang Elementary School. At nakaboto na rin ho si Mayoral Candidate Attorney Jeld Aquino ng Mabalacat City sa Dao Central Elementary School at tapos na rin hong bumoto si re-electionist Mayor Catalina Cabrera ng Sasmuan, Pampanga sa Santa Monica Elementary School pasado alas 10 ngayong araw. At sa ibang balita, narito ang iba't ibang aberyang naiulat sa ilang presinto sa Pampanga na nagresulta ng konting delay sa botohan. Naiulat ang bahagyang aberya ng isang automated counting machine o ACM sa St. Vincent of Quebiawan Integrated School sa City of San Fernando, Pampanga. At dahil dito, naipon ang pila ng senior citizens, PWDs at buntis na maaring bumoto sana mula alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga bilang preferred at mauna bago ang mga regular voters. Umabot din umano ng 1 oras ang aberya bago napagana ang ACM sa Cluster 1,
Samantala, nilinaw naman ng DESO Technical Support Staff ng Barangay Quebiawa ng naturang insidente, anila nasa maayos na kondisyon na ang kanilang mga ACM at maliit na technical issue lamang umano ang nangyari, agad din nila itong nalutas. Hindi raw ito naging sanhi ng anumang pagkakaantala sa pagboto o pagbibilang ng boto. Bahagya ring humaba ang pila bandang alas 8 kanina umaga sa Precinct 4 ng San Agustin Elementary School sa San Luis, Pampanga. Matapos umanong magkaaberya ang kanilang ACM. Sa iba pang mga balita, humaba rin ang pansamantalang pila sa San Nicolas Elementary School sa City of San Fernando nang hindi makita ng ilang mga botante ang kanilang pangalan sa voters list. Tiniyak naman ng mga election officer ang maagap na pagbabantay upang mapanatili ang kaayusan sa kanilang cluster. Nagkaroon din ng konting aberya o konting problema sa precinct number 6 to 7 ng Apong Gidang Nepomuceno Elementary School sa Angeles City nang hindi tanggapin ng ACM ang balota ng mga botante. Agad naman umanong na-troubleshoot ng mga election personnel ang sirang makina. Samantala, nagkaroon din ng aberya sa pagtanggap ng balotang ACM sa precinct number 1 ng voting center sa Barangay San Juan, Apalit, Pampanga. Bonsod nito, ipinatupad ang total shutdown sa makina pasado 12:30 p.m. o kani-kanina lamang po, habang isinasagawa ang rebooting nito bandang 12:23. Tutok lang sa ating programa dahil marami pa kaming live updates na ihahatid dito sa Vote Watch, the CLTV 36 News and Current Affairs National and Local Elections 2025 special coverage, simulcast over RW 95.1 FM at live sa official Facebook page ng CLTV 36 na CLTV 36 Official. Kabalen. Ngayon Lunes, May 12, ang araw ng halalan. Bukas sa mga presinto mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dalhin ang inyong valid ID at sundin ang tamang proseso. Para sa gabay at balita sa araw ng halalan, manatiling nakatutok sa Vote Watch. Ang espesyal na halalan coverage ng CLTV 36 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi sa TV, ngayong May 12.
At sa May 13, alamin kung sino ang nanalo, ang kalagayan ng mga lugar at ang kabuoang lagay ng seguridad. Hatid ng VoteWatch post-election coverage mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dahil sa bawat kaganapan sa halalan, kaantabay nyo ang CLTV 36. At tandaan, boto mo, kinabukasan mo. 1987 Constitution, mahigpit na ipinagbabawal ang mga political dynasty. Ngunit dahil walang batas na nagpapatupad nito, nagpatuloy pa ang kanilang pamamayani. Ayon kay Political Science Professor Julio Tihanki, hindi nakatulong yung term limits para mapigilan ang mga political dynasty. Bagkus, lalo pa silang lumakas. Dati, sunod-sunod lang ang pagmana ng posisyon. Pero dahil sa term limits, napilitan silang magpalitan ng pwesto kada 3 termino. Mula mayor, nagiging governor, tapos babalik ulit sa kongreso. At kung walang kalaban sa eleksyon, sila na mismo ang nag-aaway. Ayon kay Tihanki, madalas nangyayari ito kapag sobrang lumaki na ang dinastiya. Ganito na lang ba palagi ang politika sa Pilipinas? Kailan nga ba magkakaroon ng batas laban sa mga political dynasty? O mananatili na lang tayong nakapako sa ganitong sistema? Pwede namang pigilan ang pamamayagpag ng mga political dynasty. Kung wala mang batas na nagbabawal, tandaan Kabalen, nasa kamay mo pa rin ang huling desisyon. Sa darating na May 12, sino ang iboboto mo? Apelido o plataforma? Justin Dizon po para sa CLTV 36. Ang 1987 Constitution, mahigpit na ipinagbabawal ang mga political dynasty. Ngunit dahil walang batas na nagpapatupad nito, nagpatuloy pa ang kanilang pamamayani. Ayon kay Political Science Professor Julio Tihanki, hindi nakatulong yung term limits para mapigilan ang mga political dynasty. Bagkus, lalo pa silang lumakas. Dati, sunod-sunod lang ang pagmana ng posisyon. Pero dahil sa term limits, napilitan silang magpalitan ng pwesto kada 3 termino. Mula mayor, nagiging governor, tapos babalik ulit sa kongreso. At kung walang kalaban sa eleksyon, sila na mismo ang nag-aaway. Ayon kay Tihanki, madalas nangyayari ito kapag sobrang lumaki na ang dinastiya. Ganito na lang ba palagi ang politika sa Pilipinas? Kailan nga ba magkakaroon ng batas laban sa mga political dynasty? O mananatili na lang tayong nakapako sa ganitong sistema? Pwede namang pigilan ang pamamayagpag ng mga political dynasty. Kung wala mang batas na nagbabawal, tandaan Kabalen, nasa kamay mo pa rin ang huling desisyon. Sa darating na May 12, sino ang iboboto mo? Apelido o plataforma? Justin Dizon po para sa CLTV 36. Ang halalan ay para sa lahat, hindi lang sa may armas, pera o kapangyarihan. Sa Pilipinas, hindi lang simpleng kampanya ang laban tuwing eleksyon. Sa ilang lugar, literal na buhay at kamatayan ang nakataya. Sa mga nakaraang eleksyon, ilang kandidato at opisyal na ang pinaslang. May naitalang pananambang, mga pagbabanta at insidente ng political violence. Ito ay mga malinaw na ebidensya na hindi pantay ang laban para sa kapangyarihan. Ngayong darating na halalan, 14 na lugar sa Central Luzon ang tinukoy bilang election areas of concern. Ayon sa PNP, ang San Antonio Nueva Ecija ay nasa ilalim ng orange category. May seryosong banta ng karahasan. Hindi lang San Antonio Nueva Ecija ang binabantayan. 9 na bayan at 4 na lungsod sa Central Luzon ang nasa ilalim ng yellow category. May kasaysayan ng election-related violence. Kasama sa listahan ang San Fernando at Arayat sa Pampanga, kung saan may mga naitalang insidente ng election-related violence. Ayon sa PCIJ, dahil pwedeng tumakbo at manalo ang magkakapamilya, lalo lang titindi ang laban para sa kapangyarihan sa mga rehiyon. Kapangyarihan na naman ang pinag-aawayan. Pero ikaw na boboto sa darating na May 12. Kaninong interes ba ang pinaglalaban mo? Magiging daan ba ang boto mo para sa mas magandang kinabukasan? Demokrasya ito. Hindi po ito Game of Thrones. Hindi dapat armas at pananakot ang nananalo. Dapat taong bayan.
kapag may pumilit sa iyo kung sino ang dapat mong iboto, kapag may nananakot, bumibili o nandadaya. Huwag kang manahimik dahil ang halalan ay hindi para sa kanila, para ito sa atin. Ang boto mo hindi dapat pinipilit. Ang boto mo hindi dapat binibili. Ang boto mo hindi dapat kinakatakutan. Sa May 12, bumoto ng malaya. Bumoto ng matalino. Lizen Morten po para sa CLTV 36. Magkano ang boto mo? 1,000, 500 o kahit 50 lang? Tuwing eleksyon, nagiging talamak ang vote buying. Sabi nila tinutulungan lang ang may hirap, pero totoo ba? Tandaan mo, walang libre sa politika. Kung gumasta sila ng milyon para sa boto, paano nila babawiin yun? Kapag ibinenta mo ang boto mo, ibinenta mo rin ang serbisyo, ang proyekto at ang kinabukasan mo. Ang perang tinanggap mo, kasing halaga ng 3 taong walang pagbabago. Huwag mong hayaang sila lang ang panalo. Piliin ang tama, bumoto ng tama. Kung akala mong panalo ka sa perang bigay ng politiko, think twice. Ang botong binenta mo ngayon, baka naman palpak na serbisyo at pangungurakot ang sukli bukas. Sa dating na May 12, iboboto mo ba ang tunay at mahusay na lider o ang may pinakamalaking ayuda bago ang eleksyon? Liana Canilaw po para sa CLTV 36. Mga kabalen, ngayon Lunes, May 12, ang araw ng halalan. Bukas sa mga presinto mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dalhin ang inyong valid ID at sundin ang tamang proseso. Para sa gabay at balita sa araw ng halalan, manatiling nakatutok sa Vote Watch. Ang espesyal na halalan coverage ng CLTV 36 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi sa TV ngayong May 12. At sa May 13, alamin kung sino ang nanalo, ang kalagayan ng mga lugar at ang kabuoang lagay ng seguridad. Hatid ng Vote Watch post-election coverage mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dahil sa bawat kaganapan sa halalan, kaantabay nyo ang CLTV 36. At tandaan, boto mo, kinabukasan mo. 1987 Constitution, mahigpit na ipinagbabawal ang mga political dynasty. Ngunit dahil walang batas na nagpapatupad nito, nagpatuloy pa ang kanilang pamamayani. Ayon kay Political Science Professor Julio Tihanki, hindi nakatulong yung term limits para mapigilan ang mga political dynasty. Bagkus, lalo pa silang lumakas. Dati, sunod-sunod lang ang pagmana ng posisyon. Pero dahil sa term limits, napilitan silang magpalitan ng pwesto kada 3 termino. Mula mayor, nagiging governor, tapos babalik ulit sa kongreso. At kung walang kalaban sa eleksyon, sila na mismo ang nag-aaway. Ayon kay Tihanki, madalas nangyayari ito kapag sobrang lumaki na ang dinastiya. Ganito na lang ba palagi ang politika sa Pilipinas? Kailan nga ba magkakaroon ng batas laban sa mga political dynasty? O mananatili na lang tayong nakapako sa ganitong sistema? Pwede namang pigilan ang pamamayagpag ng mga political dynasty. Kung wala mang batas na nagbabawal, tandaan kabalen, nasa kamay mo pa rin ang huling desisyon. Sa darating na May 12, sino ang iboboto mo? Apelido o plataforma? Justin Dizon po para sa CLTV 36. Eleksyon, lagi nating naririnig ang party list system. Pero sagutin natin ang tanong, para kanino nga ba talaga to? Ang party list system, sabi sa batas, ay para sa mga sektor na hindi gaanong naririnig ng gobyerno. Manggagawa, magsasaka, guro at iba pa. Dapat ganito ang party list groups, kumakatawan sa marginalized sectors. Pero teka lang, bakit parang pamilya ng ibang pangalan? Ayon sa watchdog group na Kontradaya, mahigit kalahati ng mga party list sa 2025 elections ay may koneksyon sa political clans, big businesses at militar. Ibig sabihin, imbes na boses ng marginalized, may mga party list na boses ng makapangyarihan. May mga party list na may apelidong pang-senador o pang-congressman. Eto ngayon ang tanong, napapakinabangan ba ng taong bayan ng party list system? O nagagamit lang ito ng may mga kapangyarihan? Isa pang dapat bantayan, hindi lang ang 3 top nominees ng isang party list. May mga politiko na nakapila sa baba pero kapag nanalo, sila pala ang tunay na uupo. Kaya bago bumoto, wag lang dahil sa pamilyarang pangalan.
kilalanin mo kung sino talaga ang kinakatawan nila. Mag-research, magtanong at mag-isip po tayo. Ako si JM De Jesus, tandaan, sa tamang boto, hindi lang pangalan na binibigyan natin ng kapangyarihan, kundi ang sektor na dapat nilang pinaglilingkuran. Ang halalan ay para sa lahat, hindi lang sa may armas, pera o kapangyarihan. Sa Pilipinas, hindi lang simpleng kampanya ang laban tuwing eleksyon. Sa ilang lugar, literal na buhay at kamatayan ang nakataya. Sa mga nakaraang eleksyon, ilang kandidato at opisyal na ang pinaslang. May naitalang pananambang, mga pagbabanta at insidente ng political violence. Ito ay mga malinaw na ebidensya na hindi pantay ang laban para sa kapangyarihan. Ngayong darating na halalan, 14 na lugar sa Central Luzon ang tinukoy bilang election areas of concern. Ayon sa PNP, ang San Antonio Nueva Ecija ay nasa ilalim ng orange category. May seryosong banta ng karahasan. Hindi lang San Antonio Nueva Ecija ang binabantayan. 9 na bayan at 4 na lungsod sa Central Luzon ang nasa ilalim ng yellow category. May kasaysayan ng election-related violence. Kasama sa listahan ang San Fernando at Arayat sa Pampanga, kung saan may mga naitalang insidente ng election-related violence. Ayon sa PCIJ, dahil pwedeng tumakbo at manalo ang magkakapamilya, lalo lang titindi ang laban para sa kapangyarihan sa mga rehiyon. Kapangyarihan na naman ang pinag-aawayan. Pero ikaw na boboto sa darating na May 12. Kaninong interes ba ang pinaglalaban mo? Magiging daan ba ang boto mo para sa mas magandang kinabukasan? Demokrasya ito. Hindi po ito Game of Thrones. Hindi dapat armas at pananakot ang nananalo. Dapat taong bayan. Kapag may pumilit sa iyo kung sino ang dapat mong iboto. Kapag may nananakot, bumibili o nandadaya, huwag kang manahimik. Dahil ang halalan ay hindi para sa kanila. Para ito sa atin. Ang boto mo hindi dapat pinipilit. Ang boto mo hindi dapat binibili. Ang boto mo hindi dapat kinakatakutan. Sa May 12, bumoto ng malaya. Bumoto ng matalino. Lizen Morten po para sa CLTV 36. Muling nagbabalik ang Vote Watch, the CLTV 36 News and Current Affairs National and Local Elections 2025 Special Coverage. Simulcast over DWRW 95.1 FM at naka-live din po tayo sa official Facebook page ng CLTV 36 na CLTV 36 Official. Kabalen, napaka-importante ng ginagawa po nating pagre-report ngayon dahil sa oras na ito, makasama po natin ang isa sa ating mga reporter, si Paulo G. Santos, upang magbigay ng ulat hinggil sa nangyayaring halalan sa unang distrito ng Pampanga. Gat pa na po na, Paulo G. Gat pa na po na, Kuya Jots, at tutong mapipapatala rin ng bobotong ining gat pa na po na yun. Paplasa, Kuya Jots, ining kaya katamong monitoring kaya pag-asa, pangorentata mo, kaya katamong klima na kasalungsungan ka rin mga kabang queuing, makabang pila, na yan po paretang school building na taga ng itang
ventilation, problemado yan, na lalo na nung sakaling misisiksikan la ring tao. Karening lugar, pintalanbing Parinjani, alupa naman mo, kening area na ning Angeles City, kening Barangay Pandan, kon Jody, balo mo naman rening community keni, daratang kabilang doon sa mga vulnerable sektor, yung hanay ng mga mahihirap, talagang sila yung masipag na bumoboto, Koyang, at ikita mo, itang kabilyan na rin ng school campus kening Pandan, taga ng nakakapa ing pila at kapibabata ning karelang sainsing, pero ketang kasipagan ng makaboto na, uita naman ning mamutawi mo naman kayong karelang mano. At napuntahan din natin Uyang George, itong pinakamalaking registered voting population kening area na ning Mapalakat, kini Tauk. At ito na, at suya king 20,000 registered voters at itang voter turnout kini kong George, at suya king 80%. At kemping kasalungsungan naikit-pikit kaya pa magdurot ni rening building, school building, mo meto nga palapag ni mama po lang 4th floor, pero kita pamulalam taganang nakakaba ing pila at ing sasabi na maranon pa mo alas 8 pa mo ning apak tinagon lahat mintala ka rin, pero taganang takal tao o retang pakitunguhan ng botante kon Jody dakala anya itang queuing metong karening sasamas ng masalese baka nitang samwak sabi ing karelang pamagboto. Ating iba mag-asistada naman karetang mawawala lagyo ketang listahan kon Justin ay kon George atin lang help desk kini reng Comelec na ilang manantabe karetang senior citizen keraklan karela kon George reng senior citizen paplasa mapula na naman to, kakiting karela lagyo. Apo muna man detang PWDs na erarugwa gagawang akit retang listahan na atsukyem babo. Pero ikesa tingana, dakal volunteer kalupa naman mo ng PPCRV na ating estudyante volunteer ka rin na manantabe karening botanting ening kat panapon konjots. Kareni pang dudurutan ming lugar kalupa naman mo ning galang atin kaming kukumpirman na insidente kening mika komosyon kening area na ning Barangay Santa Cruz at agpang ang Barangay Captain Toto Gonzales kumpirmado na ating komosyon kay pagitan na rin ng aduang kandidato amilalaban kumpirman tayo oras sa menikwakata ng police report, pero ating yang merong kinalaman ito Kuya Judge dito sa issue naman ng vote buying. Judge. Alright. Paulo G, paano yung mga yung napansin mong paraan ng pagboto? Meron bang nabanggit mo kanina mahaba yung pila sa unang palapag pa lamang? Usually kasi minsan may naliligaw ng mga senior citizen napupunta sa ibang mas mataas sa palapag na dapat sana'y sa ibaba lamang. May mga ganitong mga sitwasyon bang nakita sa mga lugar sa 1st District? Merong ganong mga sitwasyon, Kuya George. Kaya noong umikot itong Comelec officer ng Mapalacat, particular na sa Mapalacat, itong area ng Daw Elementary School, ang isa sa kanilang tinignan kung gaano ka-accessible para sa mga senior citizen yung voting precinct. Kaya sa kanilang pagkikipag-usap sa principal, talagang naitalaga yung mismong voting center nitong mga PWDs at senior citizen dito naman sa ground floor, Kuya. Dahil alam mo, ipapagkasakit na kasi yung paghihirap nitong mga senior citizen pagpasok pa lang ng presinto, talagang napakalawak, Kuya George. Hindi alam kung saan sila magtutungo. At buti na lang, merong umaalalay pati itong mga kagawad ng Philippine National Police dito naman sa inimprentang napakalaking mapa na doon makikita mo kung saan yung presintong pagbobotohan mo. Alright, maraming salamat Paulo G. Santos sa iyong ulat. Mag-ingat ka habang nagbabantay ngayong halalan. Kabalen, napaka-importante ng ginagawa nating pagbabantay ngayong araw ng eleksyon para matiyak na naipapaabot agad sa publiko ang anumang irregularidad o problema
gaya ng aberya sa automated counting machines at iba pang sitwasyon dyan sa mga voting precincts. Lalo na ngayon, nasa 1,674,789 ang bilang ng registered voters na inaasahang boboto dito sa Pampanga batay sa datos ng COMELEC Region 3. Pipili ang mga kabalen ng kabuang 222 local officials na nauupo sa iba't ibang posisyon. 552 na kandidato ang naglalaban-laban para sa pagkakongresista, gobernador at vice-gobernador, membro ng Sangguniang Panlalawigan, alkalde at vice-alkalde ng lungsod, city councilors, municipal councilors, and municipal mayors, vice mayors. Kasalukuyang isinasagawang botohan sa 550 voting centers sa buong lalawigan, habang 10,166 naman ang established precincts sa 538 barangays. At gaya ng nabanggit namin kanina, patuloy na nagbabantay ang CLTV 36 News Team para magbigay update sa sitwasyon ng botohan dito sa Pampanga. Sakto ngayon, alam po natin na marami pa pong mga ulat ang nangyayari. Ang hinihintay pa po natin sa ating mga team na nakadeploy ngayon sa iba't ibang bahagi po ng ating lalawigan. Manatili po kayo nakatutok dito sa ating National and Local Election Special Coverage ng CLTV 36 na Vote Watch.
Nagbabalik pong muli ang Vote Watch, the CLTV 36 News and Current Affairs, National and Local Elections 2025 Special Coverage. Simulcast din po tayo sa DWRW 95.1 FM at naka-live tayo sa ating official Facebook page na CLTV 36 Official. Ngayon naman makakasama po natin na si Lizen Morten upang mag-ulat sa kasalukuyang sitwasyon ng halalan sa City of San Fernando, Pampanga. Lizen, kumusta? At ano ang iyong ulat na ihahatid sa atin ngayon? Yes, Jody, no, mula dito sa Siyudad San Fernando, Pampanga, nais nating ipaalam sa ating mga kabalen sa buong probinsya, no, na kapwa nakaboto na yung mga mayoral bets dito sa Siyudad San Fernando, Pampanga, at yan ay walang iba kundi sina board member Maylene Pineda Cayabyab at ang kanyang katunggali na si Mayor Vilma Caluwag. Kaninang umaga ay natapos na silang bumoto doon sa Dolores Integrated School, doon yan sa Barangay Dolores malapit sa intersection. At ito nga, minabuti na namin, Jody, na since okay na yung assignment namin doon, no, ay ikutin na yung natitirang yung nalalabing bahagi ng Siyudad San Fernando nang sa gayon ay makita lang namin yung sitwasyon. Gaya dito sa Bulaon, Jody, sa Barrio Bulaon, no, hindi doon sa Bulaon Resettlement, kung saan isa rin ito sa pinakamalaking may registered bilang ng mga registered voters dito sa ating syudad. Nakapanayam natin kanina, no, yung mga electoral board dito at nabanggit nila na nasa 9,000 yung registered voters dito, 2,000 less doon sa Dolores Integrated School. At ayan, ang sitwasyon sa ngayon dito, Jody, medyo konti na yung tao, no? At hindi na gaanong busy, hindi daw kagaya kaninang umaga kung saan yung first hour, matapos yung early voting hours, yung 5 a.m. to 7 a.m. ay maraming tao ang nagtungo dito. Pero sa ngayon, kontrolado na ang sitwasyon at nasa 50% na raw yung ating total registered voters ang nakapagboto na dito sa voting center na ito. At Jody, ito nga, no, para mabigyan po tayo ng karagdagang impormasyon sa mga kaganapan dito sa voting center na ito, dito sa Bulaon Elementary School, makakasama natin dito sa ating ang DepEd, no? DepEd Supervising Official, sila yung mga nangangasiwa dun sa mga nagaganap na halalan sa mga voting center na kagaya nito. Walang iba yan kung di si Ma'am Gloria Sarmiento. Magpakilala muna po kayo, Ma'am. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Ginang Gloria B. Sarmiento, DESO po na naka-assign dito sa Bulaon Elementary School. Ayun po. Yan po, Ma'am. Although ang pinaka-obvious po dito ay mainit nga yung panahon po, no, Ma'am. Kamusta po yung naging sitwasyon? Nasa 2:00 na po tayo ngayon. Mga ilang oras na rin yung lumutas at nasa 50% na po sa instansya. Galing po dun sa bilang ng inyong mga electoral boards. Kamusta po ang naging halalan dito sa Bulaon Elementary School? So far, so good naman po. Very peaceful po yung ating halalan dito sa Bulaon. Wala pong masyadong problema. Mga minor lang, halimbawa yung paper jamming, naaayos po ng ating mga DESOT. Yan lang. Tapos po, kailangan lang ng konting puspos, linis. Okay. Early voting hours po, marami po tayong mga citizen na nagpapasalamat dahil nga pinahintay na po na bumoto ng maaga. Pero may mga mangilan-ilan na nagsasabi na hindi naman lahat ay makakaboto sa mga oras na yon. So, sa mga oras pong ito, may mga ina-expect po tayong senior citizen. Ano po natin masisiguro yung kanilang comfort, lalo na po na ito ngayon nga ay mainit yung panahon at may mga ilan pa po sa kanila yung kailangan bumoto at hindi naman po lulubog yung araw before 5 o'clock po. No? So, kung ano yung mga ginawa naming best practice kaninang umaga, ganun pa rin, may instruction sa mga support personnel na antabayanan nila yung mga senior citizen, PWD, yung mga pregnant. So, merong mga waiting area, may mga classes. So, halimbawa, pagkatapos po ng regular, yun naman po mga priority. Halimbawa po yung mga, para hindi po sila maghintay ng patagal.
Magtungo po tayo ma'am doon po sa mandato ng COMELEC. No? Ano po ba yung mga pinagutos po nila sa atin kaugnay po nung pagbibilang po ng mga botante? Not necessarily po kung sino yung kanilang mga binoto pero yung bilang po ng mga nag-show up today. Ganyan. Yung first report namin sa COMELEC, yung pong mga number of voters na PWD, senior, pregnant. So yun pong mga kinuha natin nila nung 7 to 10 o'clock. Tapos po mga 5 o'clock, partial ng mga number of voters, kukunin ulit natin. Para lang po bigyan natin ng picture po, no, yung mga nanonood po sa atin. Gaano po ba karami yung 9,000 voters na yon? Ilang clustered precincts po ang meron dito sa Bulaon Elementary School? Okay. Meron po kaming 10 clusters from cluster 12 to 21. So, all in all, meron po tayong 900 per precinct. So, per cluster, so 9,000 plus number of voters. Dito nga po nabanggit natin kanina na 50% to 60% na yung mga bumoto dito sa Bulaon Elementary School. At ano po pa, paalala lang po natin sa ating mga botante, hanggang anong oras po sila pwedeng bumoto ngayong araw? Hanggang alas 7 po siya. Kung sino po yung mga nakapila ng 7 o'clock, tatawagin sila. Pero yung paglagpas na ng 7 o'clock, magsasara na po kami ng gate. So hindi na po sila pwedeng tanggapin. Yung mga nakapila lang ng 7 o'clock. After po nung 7 o'clock na yon, ano pa po ba yung mga mangyayari? May mga trabaho pa po ba ang mga DESO? Yes, marami pa po. Yung po yung mga bilangan, ano po yung mga dapat namin isubmit na mga report. Yung mga kinakailangan pa nilang reports. So hanggang bukas pa kami umadaling. Meron pa po tayong nalalabing 5 oras bago po matapos yung botohan. So may mga magtutungo pa po dito kung nasa kalahati pa lang yung ating mga na-receive as of the moment. Approximate po yan mga kapalit. May kalahati pa medyo kalahati pa yung nadarating ngayon. Ano po ba yung maipapayo niyo sa kanila para po maging swabe yung kanilang voting experience para nga sa national and local elections 2025 dito sa voting center ng Bulaon Elementary School? Okay, yung pong unang-una, panatilihin po natin yung disiplina sa pagpila, sa pagpili ng tamang ipopote natin. Ayan po, nakapanayan po natin ang DESO po, ang DepEd Supervising Official dito po sa Bulaon Elementary School, Ciudad San Fernando, Pampanga, kung saan 9,000 registered voters po inaasahang boboto. Yan mga kabalan, yan ang dito sa Bulaon Elementary School. Bukod pa dun sa mga nabanggit ni Ma'am Gloria, dun sa mga boboto, paalala lang, merong 12 senador kayo. Hanggang 12 senators yung inyong pwedeng iboto. Tundan yan ng board member, ng governor at vice governor. Then, board member doon sa inyong distrito, magdedepende yan dito sa Pampanga, sa District 1, meron kayong hanggang 2 pwedeng iboto na board member. At sa District 2 ay 3 board member ang pwede niyong iboto. Sa District 3 ay 1 at sa District 4 ay may 2 kayo. Kung kayo ay taga-Angeles City naman ay since highly urbanized city, board member ka, director at saka po pala yung congressman. Yon. Kada distrito po, isang congressman po ang pwede niyong iboto. At susundan po yan ng mga vice mayor sa inyong mga lugar, mayor at vice mayor, at yung mga sangkot ng panlungsod at sangkot ng bayan. Magdedepende po yan doon sa kung saan po kayo lugar na boboto. So Jody, yan muna po ang update dito sa Bulaon Elementary School. Maraming salamat sa iyo, Lizen Morten. Mag-ingat ka sa iyong pagbabantay at paghatid ng balita ngayong halalan. Alam ko, ikot ka pa sa ibang lugar dito sa ating syudad. Kabalen, kanina nabanggit natin kung gaano karami ang bilang ng mga botante dito sa lalawigan ng Pampanga. Kaya naman hindi na kataka-taka kung bakit kabilang ang buong rehiyon ng Central Luzon sa may pinakamaraming registered voters sa buong bansa. Sa datos ng COMELEC, naunguna ang listahan ng 5 vote-rich regions
ang Calabarzon. Ikalawa ang Central Luzon na sinundan ng Central Visayas, Bicol Region at Western Visayas. Sa Region 3, itinuturing na vote-rich province ang lalawigan ng Bulacan na may 2,173,026 registered voters. Ipakita natin ang ating mga graphics dito sa ating mga sinasabing mga datos. Sinundan nito ng Pampanga na may 1,674,789. Umaasa ang COMELEC na matutumbasan ng bilang na yan ang voter turnout at karamihan sa mga rehistradong botante ang talagang makaboto ngayong halalan 2025. Matatanda ang ibinunyag ni COMELEC Region 3 Assistant Regional Election Director Attorney Elmo Duque kamakailan na higit 1 milyong registered voters sa Central Luzon ang hindi nakaboto sa nakalipas sa 2019 at 2022 national and local elections. Anya, nasa pagitan lamang ng 85 to 86% ang karaniwang voter turnout sa rehiyon sa dalawang halalan, kaya tinatayang 15% ng mga botante ang hindi nakaboto. Isa raw sa mga dahilan ng mababang turnout ay ang paglipat ng tirahan dahil sa kanika nilang trabaho. Gayon din, mas pinipili ng ilang botante na pumasok sa trabaho dahil sa holiday at overtime pay. Kabilang din sa mga sanhi ay ang failure to transfer voter registration matapos silang lumipat ng tirahan. Kaugnay nito, patuloy ang panawagan ng komisyon sa publiko, lalo na sa mga hindi pa nakakaboto. Bukas pa po ang botohan hanggang mamayang alas 7 ng gabi, kaya hanggat maaari ay gamitin po ninyo ang inyong karapatang bumoto. Babala naman ni Duque, ang mababang partisipasyon sa halalan ay pwedeng magbunga ng pagkakaluklok ng mga lider na hindi karapat-dapat, lalo na kung hindi lalahok ang mga responsableng botante. At sa iba pa pong mga balita, inaresto ang 33 individual sa magkakahiwalay na insidente sa mga lalawigan ng Nueva Ecija, Pampanga at Tarlac matapos lumabag sa ipinatupad na liquor ban para sa National and Local Elections o NLE 2025. Tatagal ng 48 hours ang liquor ban na nagsimula nitong hating gabi ng Linggo, May 11, at magtatapos sa 11:59 ng gabi ngayong araw, May 12. Kasama rito ang pagbabawal sa pagbebenta, pagbili at pag-inom ng anumang uri ng alcoholic beverages. Ayon kay Police Regional Office 3 o PRO 3 Director Police Brigadier General Jean Fajardo, mahigpit na ipinatutupad ang liquor ban bilang bahagi ng seguridad at kaayusan ng halalan. Mahaharap sa kasong paglabag sa Commission on Elections o COMELEC Omnibus Election Code Resolution number 11057 ang mga suspect. Nanawagan naman ang PRO 3 sa publiko na sumunod sa mga alituntunin at regulasyon na ipinatutupad upang matiyak ang kaligtasan at kaayusan ng eleksyon sa buong Central Luzon. Samantala, isang babae ang naaresto sa Science City of Muñoz sa Nueva Ecija nitong Sabado, May 10 dahil sa paglabag sa ipinatutupad na money ban para sa National and Local Elections 2025. Hinarang ang babae sa isang checkpoint at nahulihang may bitbit na humigit kumulang 1.6 million pesos na nakakabit sa isang maliit na eco bag. Yung ating pong monitoring po, particularly itong ating Election Monitoring Action Center ay inactivate po natin yan as early as January 12, yung start po ng election period. Pero for talagang yung close monitoring po talaga as early as May 3 po, nung nagtaas po tayo ng full alert po, ay talagang tinauhan na po natin itong ating mga workstation at itong ating election monitoring action center. Kung mapapansin nyo po, ay nilagay na po natin sa isang lugar itong ating command center. Kung mapapansin
mapapansin niyo po doon sa likod ay yung po yung mga pulis po natin na may mga body-worn cameras po na makikita po natin in actual mirroring po nila kung asaan po sila ngayon. And of course, yung ating media center nandito na rin para mas mabilis din po yung ating media coordination and dissemination po ng information. May panalangin raw sa City of San Fernando mayoral candidate at dating board member Mylene Pineda-Cayabyab ngayong 2025 midterm elections. Kasama ng tumatakbong alkalde ang kanyang asawang si Archen Cayabyab sa pagboto sa Dolores Integrated School ngayong Lunes, May 12. Sayang po yung karapatan natin na magboto. Kung sino po ating napupusuan, kung sino po ang ating napupusuan, tingin po natin ay karapat-dapat nating iboto. Iboto po natin ngayon. Pero kasing mga bayan na walang kalaban, sana wag tayong tamarin kasi yung iba rin namang kandidato, minsan pag ang mayor nila walang kalaban, hindi na sila bumoboto. Meron pa po kayong iba mga kandidato na iboboto, kaya magsimula po yan sa national, yung mga senador po natin, kaya inaanyayahan ko po kayong magboto. Ako po, kasama po ninyong nagdadasal na sana matapos ng tahimik ang election po na ito. Ilang oras na lang po, samahan niyo po akong magdasal para sa isang matahimik pong election. Dito actually hindi lang sa San Fernando, hindi lang sa Pampanga, sa buong Pilipinas po. Sayang. Sa iba pang mga balita, nagpaalam si re-electionist City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag sa mga sumasalubong sa kanya nang bumoto sa Dolores Integrated School umaga ngayong Lunes, May 12. Samantala may mga natanggap umano siyang report na nagkaroon umano ng aberya sa ilang voting precinct kung saan ibang pangalan ang lumilitaw sa printed ballot receipt ng mga botante. Paalala ni Caluwag, kung may problemang mararanasan, maaari umano itong sabihin sa poll watchers. Nakakatuwa. Nakita nyo, no, parang nung campaign period lang din na yun, ramdam ko na mahal tayo ng kadolores natin. Saan tayo? Dito tayo kasi pinanganak eh. So yung salubong nila sa atin, maraming salamat sa mainit na pagsalubong nila sa atin dito. After nyo pong bumoto, ano pong plano natin? O yun, monitoring ulit. Hindi ka naman kasi makakatulog at hindi ka makakapagpahinga talaga. Kami lahat na humahabol ngayon, ganyan din siguro ang feeling, no? Siyempre, mga dita, muling medyo magnervous uling karet ang activity ng mga palyari namin. Hanggang ganingaldo na sana maging mapayapa at alang kapamuray na ning malyari ngeni o ngeni ping abak dakal tamo ikwang informasyon at confirm la kareng niyayaliwang barangay po na at ako po kanuing binoto da kay bat aliwayang lagyo in Linwal. So pag-file dala po, nag-file na po kanong protest. So manawagan ko po karenggang pong mag-boto na patse po atin kayong ikit makanyan kayo po mga inipan. Kailangan po sabyan tayo, ulindakal naman po watchers, at ating po makakaing lawyer ka rin. Sabyan tala po, nepo. Kasi baka nita po, kailangan pakamalan tayo po nung ninuing binoto tamo. At syempre, paalala pong muli sa ating mga manonood at kung meron pa ho kayong mga kamag-anak, kaibigan o kakilala na hindi pa ho nakakaboto, 2:00 pa lamang ho ng hapon ngayon, maaari pa ho kayong bumoto. Hikayatin po ninyo ang inyong mga kasamahan sa bahay, mga kaibigan, mga kakilala, mga kapitbahay na hindi pa ho bumoboto. Mamaya pa hong 7:00 ng gabi magsasara ang mga polling centers. Pwede pa ho kayong bumoto. Yung mga PWD, senior citizens, mga buntis, maaari pa hong bumoto yan. At syempre, magdala ho kayo ng payong inumin, pamunas ng pawis. Konting tiis lamang po dahil medyo maalinsangan ang panahon. So, go out and vote po.
And pumili ho kayo ng nararapat na leader ng ating bayan. And kung ano ho ang nasa puso nyo, syempre, sundin ninyo. Muli po, go out and vote. Bumoto po kayo, maaga pa. Alas 2 pa lamang ho ng hapon. Alas 7 pa ho magsasara ang mga polling centers natin dito sa Central Luzon. Wala hong extension ha, wala hong extension ng voting hours, hanggang alas 7 lamang po yan ng gabi. Hindi ho kailangang magdala ng national ID, no? Katulad ho ng ikinakalat noon. Pero kung sakali hong i-contest ang inyong pagkakakilanlan, doon pa lamang ho kayo pwedeng maglabas ng valid ID upang kumpirmahin ang inyong pagkakakilanlan. Magpapaalam na po ako dahil pagkatapos po ng ating programa ngayon ay siyempre kasama po akong mag-iikot sa mga polling centers upang maghatid ng balita sa inyo at sa ating mga kababayan. At ang susunod po na maghahatid sa inyo ng mga ulat ay ang ating kasamang si Justin Dizon na upo dito sa ating studio mamayang alas 4 ng hapon para sa ating Election 2025 special coverage. I-follow po ninyo ang aming mga social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News sa Twitter o X, at CLTV36 sa Instagram at CLTV36 Official. Pwede nyo ring bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 105 at sa ating 38 cable partners. Sa ngalan ng buong pwersa ng CLTV36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado at ito po ang Vote Watch, the CLTV36 News and Current Affairs National and Local Elections 2025 special coverage, simulcast over DWRW 95.1 FM at syempre live sa ating official Facebook page na CLTV36 Official. Ito po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.